Magandang araw sa iyo, Miss Clar. Nais ko lang sanang ibahagi ang kwentong ito sa inyong channel. Lulu nga pala, isang lady guard. Naisipan ko lang ibahagi sa inyo ang kwentong ito nang marinig din ng inyong mga listeners. Itong karanasang ito ay nangyari noong bata pa ako. Nasa edad na 9 gulang ako noon. Bali ng mga panahon na yun, nakatira pa kami sa isang liblib na nayon sa Romblon. Nangyari ito buwan ng Disyembre, taong 1989. Hinding-hindi ko malilimutan ang buwan na yun dahil sa nangyari sa mga kalaro ko at kamuntikan na rin sa akin. Dahil bata pa nga ako, malimit ay nakikipaglaro ako sa mga kanayo namin na kagaya kong bata. Madalas, tuwing hapon, nagsasama-sama kami sa isang burol o kung hindi man ay sa isang bakanting lote para maglaro ng kahit anong gusto namin. Abala kami noon sa aming paglalaro nang may isang matandang babae ang dumaan. Sa aming palagay ay pulubi siya dahil sa marumi at sira-sira ang kanyang damit. Nakita namin siya na parang kinakausap ang sarili niya. Kaya doon nagtawanan ng mga kalaro ko. Tinawag nila at tinuksong baliw ang matandang babae. Hindi pa sila nakontento doon at sinundan pa nila at saka walang tigil na tinukso. Ang iilan sa mga kagaya kong bata, kumuha pa ng bato at pinagbabato ang naturang matanda. Sa mga unang minuto noon, hindi naman umimik ang matanda at hinayaan lang ang mga bata sa pagbato sa kanya. Siya nga pala, noong mga panahon na yon, nakatayo lang ako at nakamasid sa kanila. Hindi ako sumali dahil alam ko namang masama yun. Pagkalipas ng ilang minuto, nagulat ako nang magsigawan ng mga bata. Napako ang paningin ko sa kanila, lalo pa nang magsitakbuhan sila. Noong wala na ang mga batang tumutokso sa matandang babae, nakita ko siyang mabalasik na nakatitig sa paligid. Maging ako ay nakaramdam na ng kilabot dahil sa nakita ko. Ang dayong matandang babae ay tila naging isang mabangis na hayop at nakatitig na parang handang umatake sa kung sino man. Sa takot ko, sumigaw na rin ako at tumakbo. Noon ko lang kasi napansin na ako na lang ang mag-isa sa bakanting lote dahil nagsialisa na ang aking mga kalaro. Hindi ko na nagawang lumingon pa habang tumatakbo. Natigil na lang ako nung muntikan ko ng mabangga ang dalawa kong kalaro na kasali sa mga tumutokso sa matanda. Bakit ba kayo tumatakbo? Tanong ko sa kanila. Hindi naman kaagad na nakasagot ang isa sa kanila. Subalit napatitig ako sa isa kong kalaro nung magsimula siyang magwika. Sinabi niya na aswang daw ang matanda dahil kita nilang mabalasik yung pagtitig sa kanila. Naglaway pa raw yun na parang asong ulol. Hindi na ako nakaimik nun dahil maging ako natakot na rin sa matandang yun. Sa halip na magpatuloy sa aming paglalaro, nagpasya na lang akong umuwi. Hindi ko na rin sinabi pa sa aking mga magulang ang tungkol sa matandang babae na tinukso ng aking mga kalaro dahil baka mapagalitan lang ako ni nanay at hindi na payagang makipaglaro ulit sa kanila. Dumaan ang mga araw, hindi na rin namin nakita pa sa amin ang pulubing matanda. Naisip namin, marahil nadako lang yun sa aming purok dahil sa pamumulot ng mga bote at lata. May daladala kasi siyang sako, kaya yun ang aming naging hinuha. Isang beses, hapon yun. Dahil may pinuntahan ang aking mga magulang at wala akong kasama sa bahay. Napagpasyahan kong lumabas at pumunta sa bakanting lote. Naisip ko, baka nandun yung mga kalaro ko at makasali ako sa kanila. Saktong paglabas ko, biglaan din ang panlalamig ng buo kong katawan. Tumindig ang aking mga balahibo sa batok
na hindi ko naman alam kung anong rason. Subalit dahil nababagot ako sa bahay, hindi ko yun pinansin at nagpatuloy ako sa paglalakad papunta sa bakanting lote. Malayo pa lamang ay natatanaw ko na ang iba kong kalaro at tila may kung anong dinudumog. Naisip ko baka may pinapanood sila. Patakbo akong lumapit dun. Habang papalapit, naririnig ko ang tawanan nila. Dahil dito, nanabik na rin ako at mas binilisan ko pa ang takbo. Hanggang sa tuluyan akong makalapit kung saan sila nakapwesto. Magtatanong pa sana ako kung anong ginagawa nila. Pero hindi na ako nakapagsalita nung makita kong dinudumog pala nila at pinag-aagawan ang mga kending nakalatag sa lupa. Habang abala naman noon ang aking mga kalaro sa pag-aagawan ng candy, nakita ko ang matandang babae na nasa tabi nila at nakamasid lang. Ikaw, Totoy, hindi ka ba makikisali sa kanila? Tanong niya sa akin. Agad akong umiling nun. Habang abala ang mga kalaro ko sa kanilang ginagawa, napaisip ako kung alam ba nila na yung matandang tinutokso nila nung nakaraang araw at ang matandang nagbibigay ng candy sa kanila ngayon ay iisa. Dahil hindi ko pinaunlakan ng kung anumang nais ng naturang matanda, napansin kong naging panay ang pagtitig niya sa akin. Nung una, wala namang kakaiba sa paraan ng kanyang pagtitig. Pero habang tumatagal, nakita kong parang may kung anong masama siyang binabalak. Nakaramdam ako ng takot noong mga panahong yun na parang gusto ko nang umuwi. Pero eksakto, umalis na rin naman ang matanda, kaya napagdesisyonan kong manatili muna. Nagpasalamat ang aking mga kalaro sa kanya, pero nung medyo nakalayo na siya, kanya-kanya silang sigaw para murahin ang naturang matanda. Parang ako ang nahiya nun dahil sa kanilang ginawa. Dahil doon, pinagsabihan ko sila na masama ang kanilang ginagawa. Pero sa halip na pakinggan nila ako, nagbanta pa sila na hindi nila ako isasali sa mga laro nila kung kukontra ako sa mga gusto nila. Dahil doon, nanahimik na lang ako at pinagmasdan na lang sila habang binibilang ang mga kending kanilang nakuha. Nasa kalagitnaan sila ng kanilang ginagawa nung muli akong magsalita. Napansin niyo ba yung matandang yon? Yun din yung matandang tinukso niyo at binato niyo nung nakaraang araw. Sila'y napailing at hindi makapaniwala sa kung ano ang sinabi ko. Ang ilan sa kanila, pinaratangan pa akong gumagawa lang ng kwento para maging bida. Dahil dito, napagdesisyonan kong manahimik na lang para hindi na nila ako mapagsabihan ng kung ano-ano. Subalit sa aking kalooban, malakas ang paniniwala ko. Ang matandang nakita at tinukso nila nung nakaraang araw, tsaka ang matandang nagbigay sa kanila ng candy ay iisa. Nung matapos na sila magbilang, nagsimula na rin silang maglaro. Nais kong sumali nun sa kanila pero hindi sila pumayag. Itinaboy pa nila ako at sinabihang umuwi na lang dahil hindi ni raw nila ako kaibigan. Naiyak ako ng mga panahong yun. Nagpa siya akong umuwi na lang sa bahay. Naisip ko, kapag may kailangan naman sila, tiyak pupuntahan nila ako sa bahay at hahanapin. Pagka-uwi ko, agad akong nagkulong sa kwarto. Hindi ko na malayan. Nakatulog na pala ako nang mahiga ako sa sahig. Nagising lang ako nung tinawag ako ni nanay para maghapunan. Hindi ako makapaniwala nun dahil napakatagal kasi nang naging tulog ko. Kumain kami noon ni na tatay. Pagkatapos kumain, napagpasyahan kong bumalik agad sa aking kwarto para magpahinga. Noong nakalayo-layo na ako, narinig ko pa na napatanong ang aking ama kay nanay kung bakit ako matamlay. Hindi ko na lang pinansin yun at tuluyan akong pumasok sa kwarto. Nahiga ako sa aking banig habang pinipilit ang aking sarili na matulog. Pero kahit anong gawin ko, hindi ako dinadalaw ng antok.
Hindi ko alam kung ilang oras nang pinaghihintay ko para antukin. Pero kahit hanggang pumasok na sa kanilang kwarto ang aking mga magulang, hindi pa rin ako nakakatulog. Naisip ko noon, baka dahil lang sa mahaba akong tulog nung hapon. Dahil doon, naisipan kong magmuni-muni na lang. Nasa kalagitnaan ako ng aking pag-iisip nang makarinig ako ng boses ng bata na tila nagmamakaawa. Kinutuban ako ng hindi maganda. Nagmatsyag ako sa paligid hanggang sa mapagtanto kong malapit lang pala yon sa bakanting lote kung saan kami naglalaro. Gabi na. Sino kaya naglalaro sa bakanting lote? Tanong ko sa aking sarili na may halong pagtataka. Hindi ko na sana papansinin yun. Pero ang kanyang pagmamakaawa ay may halong iyak. Kahit pala hindi ko gaanong nauulinigan ng naturang ingay, ramdam ko parang may nanghihingi ng tulong at may nasa peligro. Dulot ng aking pagtataka, napagpasyahan ko na buksan ang bintana. Dumungaw ako doon at idinako ang aking paningin sa bakanting lote. Nagkataon naman maliwanag ang buwan. Kaya kitang-kita ko kung ano ang nangyayari doon. May bata na pilit kinakaladkad ng isang matanda. Patuloy sa pagmamakaawa ang bata na huwag isama, pero parang napakalakas ng nasabing matanda. Nakakaramdam na ako ng kilabot. Para kasing may ginagawang hindi maganda ang matanda sa bata. Dahil takot rin naman akong bumaba, tanging pagtanaw na lang ang nagawa ko. Habang patagal ng patagal ang naturang ingay, ay naiisip ko, kaboses ng isa kong kalaro ang nasabing bata. Inisip ko na lang, pinapagalitan lang siya ng lola niya dahil sa pagiging pasaway niya. Dahil doon, muli ko na lang isinara ang bintana at bumalik sa aking pagkakahiga. Sa kabutihang palad, makaraan ng ilang minuto mula nung lumapat ang likuran ko sa banig, dinalaw na ako ng antok at tuluyan na akong nagpatiano doon hanggang sa makatulog. Kinabukasan, nabulabog ang aming baryo dahil sa balitang may nawawalang bata. Walang kahit na sino ang makapagturo kung saan siya napunta o kung sino ang kasama niya. Habang nakikinig ako sa usapan ng aking mga magulang, doon ko naisip ang nakita ko nung nakaraang gabi. Subalit dahil ayaw kong mapagalitan dahil sa hindi pagtulog ng maaga, hindi na lang ako nagsalita o nagkwento sa kanila. Kalaunan, nagkaroon ako ng kutob na ang matanda na kanilang tinukso ang siyang dumukot sa kalaro namin. Dahil doon, nakaramdam ako na matinding takot. Hindi na ako lumabas para makipaglaro. Nakontento na lang ako sa loob ng bahay habang pinaglalaroan ang mga laruan kong kotse. Dumaan ang mga buwan noon at wala nang balita tungkol sa nawawala kong kalaro. Subalit paminsan-minsan, nakikita ko pa rin ang matandang babae na dumadaan sa aming bakuran at may dala pa rin siyang isang sako na marahil ay nilalagyan niya ng mga lata. Isang gabi, dahil sobrang sakit ng aking tiyan, nagpasama ako sa aking ina na pumunta sa banyo. Siya nga pala, kadalasan dati sa aming probinsya, nakahiwalay ang palikuran sa mismong bahay at ganon din ang samin. Pagkarating ko doon, sinabi ko sa aking ina na wag niya akong iiwan dahil natatakot ako. Nangako naman si nanay at binantayan niya ako doon. Nasa kalagitnaan pa lamang ako ng aking pagbabawas nang kinatok ako ng aking ina. Sinabihan niya ako na bilisan ko daw para makapasok na kagad kami sa bahay. Hindi ko alam kung anong dahilan, pero pakiramdam ko, tarantang-taranta siya noon. Dahil doon, binilisan ko na lang hanggang sa makatapos ako. Pagkabukas ko ng aming banyo,
Agad akong nagtanong kay nanay kung anong problema niya. Hindi siya kagad nakasagot, pero may tinuro siya sa hindi kalayuan. Kabilugan ng buwan noon, kaya nakikita namin ang buong paligid. Sa mismong bahaging itinuturo niya, ay idinako ko rin ang aking paningin. Naglakad pa ako ng kaunti hanggang sa makita ko ang matandang babae na may hila-hilang sako. Napakunot noo ako dahil hindi ko alam kung ano ang laman nun. Sa pakiwari ko kasi, napakabigat nun at halos hindi na niya kayang buhatin. Ano kayang laman ng sako niya, Nay? Tanong ko sa aking nanay na agad naman niyang ipinagkibit balikat. Subalit sa halip na tuluyan niya akong sagutin, niyaya niya ako na bilisan daw namin ang pagpasok sa bahay dahil hindi maganda ang kanyang kutob. Saktong pagpasok namin, nakarinig kami ng mga sigawan sa unahan. Dahil doon, tumungaw kami sa bintana at nakita namin ang mga tao na parang may hinahabol. Tinahak rin nila ang daang tinahak ng matandang may dalang sako. Dahil dadaan sila sa bakura namin, nagtanong si tatay kung anong nangyayari. Doon lang namin nalaman na dinukot pala ang isa ko pang kalaro at ang salirin daw ay ang matandang babae na madalas pagala-gala sa aming baryo. Sinabi rin nila na malakas ang kanilang kutob na yun din ang dumukot sa naunang bata na nawala. Hindi nagdalawang isip si tatay at itinuro ang direksyon kung saan tumungo ang naturang matanda. Sasama pa sana siya sa mga kalalakihang yon, pero pinigilan siya ni nanay. Walang nagawa nun si tatay kundi ang manatili sa aming bahay habang nag-aabang sa pagbalik ng mga kanayo namin. Lumipas ng ilang oras, bumalik ang aming mga kanayon at dala nila ang batang sinasabing muntika ng dukuti ng matanda. Pagkadaan nila sa tapat ng aming bahay, tinanong sila ni tatay, nasa na ang matanda? Ang tanging tugon ng mga tao, hindi na mahalaga yon. Ang sabi pa ng mga magulang ng kalaro ko, mas mahalaga raw ay nakuha nila ang bata at nailigtas mula sa isang aswang. Narinig ko ang sabi ng mga magulang ng bata, kaya labis akong nagtaka at napatanong sa aking sarili kung aswang ba talaga ang matandang pulubi na yon. Habang iniisip ko yun, nakaramdam ulit ako ng takot. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako ligtas. Hindi kasi mawala sa aking isipan ang posibilidad na baka sa susunod, ako naman ang kanyang dukutin. Dahil doon, sinabi ko kay nanay at tatay ang nakita ko noong mga nakaraang buwan. Inilahad ko sa kanila ang patungkol sa batang pilit na dinukot ng matanda sa bakanting lote. Sinabi ko rin na parang yun ang unang beses na may nawalang bata sa aming baryo. Napamura nun si tatay at sinabihan ako na dapat mag-ingat daw ako sa lahat ng oras. Tumango na lang ako at magmula nun, itinatak ko sa isip ko na hindi dapat ako magtiwala sa nasabing matanda kahit pabigyan niya ako ng candy. Hindi ko rin inaasahan nun na muntik na niya akong mabiktima. Isang gabi, habang himbing ako sa pagtulog, naalimpungatan ako dahil sa kalabog sa bintana. Gulat na gulat ako nun. Dahil doon, nagpasya akong bumangon para isara ang bintana. Subalit saktong pagbangon ko, napansin kong may nakatayo sa aking gilid. Sisigaw na sana ako para ipagbigay alam sa aking mga magulang na nakapasok sa aking silid ang matandang pulubi. Pero mabilis niyang tinakpan ng kamay niya ang bibig ko. Pilit akong nagpumiglas, pero hindi ko magawa. Napakalakas niya. Pansin ko rin na parang aso siya na mahinang umaangil. Ilang sandali pa, puwersahan niya akong hinila papalapit sa bintana. Nagpumilit pa rin ako sa pagpiglas hanggang sa makaalpas ako mula sa matanda. Mabilis akong tumakbo patungo sa pintuan habang sumisigaw. Pero sa hindi ko malamang dahilan, mabilis ang paggalaw ng matandang pulubi at nagawa niya akong lundagan.
Dahil maliit pa lang ako noon, hindi ako nakapaghanda at tuluyan akong nawala ng balanse. Nabuwal ako sa sahig at hinawakan niya ako sa magkabilang binti. Buong lakas niya akong hinatak patungo sa tapat ng bintana. Ramdam ko na nun ang sakit ng aking likod na dulot ng ilang pakong nakausli. Dahil nagsisisigaw na ako, narinig kong nagpulasan din ang aking mga magulang sa kanilang silid. Nagmadali silang pumasok sa aking kwarto at naabutan nila akong malapit ng tangayin ng matandang pulubi na tinitiyak kong isang aswang. Pagkakita ni tatay sa kung anumang ginagawa ng matanda sa akin, agad siyang nagbanta. Sinabihan niya ang aswang na kung hindi ako bibitawan ay tatagain niya ito. Hawak na ni tatay ang kanyang itak habang unti-unting lumalapit sa amin. Pansin kong naging maluwag ang pagkakahawak ng matanda sa aking binti. Dahil doon, napatitig ako sa kanya. Nang ilang hakbang na lang ang layo ni tatay sa amin, muli siyang napasigaw. Ang lakas ng loob mong pasukin ang anak ko rito sa bahay! Ilang taon namin ginapang ang pagpapalaki dyan! Huwag kang magkakamaling dukutin siya kagaya ng ginawa mo sa ibang bata! Hindi umimik ang matanda. Noong mga panahong yun, tuluyan niya na akong binitawan. Nang akmang tatagain na sana siya ni tatay, mabilis siyang lumundag palabas sa aming bintana. Muling napamura si tatay at matuling tumakbo para habulin ang nasabing matanda. Subalit nang makalabas siya sa aming bahay, ganun na lang ang kanyang pagtataka nung makita niyang nakalabas na rin pala sa aming bakuran ang matandang iyon. Ang labis pang ikinagimbal niya ay nung makita niya itong tila palundag-lundag. Sinundan niya yon ng liwanag ng kanyang flashlight hanggang sa tuluyang hindi na niya yon makita pa. Noon din ay bumalik si tatay sa loob ng aming bahay at kinuwento kung ano ang kanyang nakita. Tinanong niya ako kung bakit hindi ako nakasigaw kagad. Kaya sinabi kong tinakpan ng matanda ang aking bibig para hindi ako makagawa ng ingay. Ganon na lang ang pagpapasalamat namin dahil hindi natuloy ng matanda ang kung anumang masamang balak niya sa akin. Magmula nun, hindi na rin namin nakita pa ang pulubing yun na gumagala sa aming purok. Dahil sa nangyari sa akin, nagpasya si tatay na tuluyang isara ang aking bintana. Nilagyan niya rin sa labas ng baging ng makabuhay para maging pangontra sa aswang. Hanggang ngayon kahit medyo may edad na ako, hindi pa rin nawawala sa aking isipan ang ganong karanasan. Pakiramdam ko, tuwing bumabalik ako sa aming baryo, kinikilabutan pa rin ako dahil sa ganong alaala. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento at maraming salamat sa iyo, Miss Clar.